Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mga kaibigan, may good news para sa lahat. Kung gusto nyo nga makabasa ng mga balita tungkol sa Mindanao, wala nang iba kundi ang Mindanao Examiner newspaper. Mindanao ang sirkulasyon, Mindanao ang balita. Ang Mindanao Examiner sa Basilan, Sulu at Zamboanga. Gumawa na rin ito ng mga independent films at ABP, audiovisual presentation, at may photography at video services pa. Bisitahin po natin ang kanilang website sa mindanaoexaminer.com o tumawag sa 9925480. Marami pong salamat. Kaya natin to. Alright, isang napakainit na hapon mga kaibigan at welcome once again sa inyong paboritong programa, ang Radyo Mindanao. Ito po inyong bang lingkod, Alasinto. Tayo nagbabroadcast sa tanggapan ng aming producer, ang Mindanao Examiner Regional Newspaper. At napapakinggan tayo hindi lamang sa Mindanao, Visayas o Luzon, kundi sa buong mundo. Dahil tayo ay nasa MindanaoExaminer.com at naghahatid ng balita para sa ating mga kababayan saan man lupalop ng mundo. Yung ating mga overseas Filipino workers na nagpapakahirap magtrabaho sa ibang bansa upang makapag-ipon, makapagpatayo ng bahay, mapag-aral ang kanilang mga kapatid, anak, mabigyan ng marangyang buhay ang kanilang mga magulang. Yan ang ating tunay na bayani. Yung ating mga overseas Filipino workers, yung mga OFWs, mga kaibigan. At kung walang OFWs, nako, siguradong saan pupulutin ang Pilipinas. Dahil yung mga perang ipinapadala ng mga OFWs, mga kaibigan, ito ang bumubuhay sa ating kaban, sa kaban ng bayan. Bukod dun sa mga buwis na ipinapataw sa atin ng pamahalaan ito. Bueno, sa Zamboanga City, muy buenas mga vecinos. So welcome na di vosotros paborito programa El Radyo Mindanao Astig. Ay unora kita man kwento, opinyon, y los demás pa, mga noticias para ng mga bibientes. At siyempre, sa Basilan Province, good afternoon sa Basilan, sa Sulu at sa Tawi-Tawi, ganoon din. Diha sa Zamboanga, Sibugay, sa Zamboanga del Sur, Pagadian, daghang paminaw diha sa atong programa. At diha sa Zamboanga del Norte. Siyempre, ganoon din sa Davao Region. Marami nakikinig sa atin dyan sa South Cotabato, sa Kidapawan. Meron tayo dyan, abot-abot tayo sa Kidapawan at sa iba pang bahagi ng Mindanao sa Cotabato City. At dyan mga kaibigan, at syempre sa Zamboanga, marami tayong mga bagong balita dyan dahil dun sa compromise agreement na ibinalita natin noong nakaraang Biyernes, di ba? At ngayon, Lunes, ay inihintay na magkabayaran ang Zamboanga City Electric Cooperative at ang Western Mindanao Power Corporation. Alam nyo mga kaibigan, nakakatawa to sitwasyon dito sa Zamboanga. Dahil ang problema nito, yung Western Mindanao Power Corporation, pinutol yung supply ng kuryente sa Samselco o Zamboanga City Electric Cooperative dahil hindi nagbabayad ng utang. Yung account ng previous administration, syempre, umabot yan sa sabi ng WMPC. Umabot sa 460 million pesos. At sabi naman ng Samselco, dahil since bago na yung namamahala dyan, yung Crown Investments Holdings at yung Desco Incorporated, sabi naman ng Samselco, ops, hindi kami magbabayad. Dahil nag-overcharge kayo sa amin ng 440 million since 2015. So yan ang problema. So pareho nagbatigas, so nawala ng kuryente. Ang ginawa ng Samselco, umarkila ng mga generators upang ma-supplyan ng 40 megawatts yung Zamboanga City.
Dahil ang kailangan ng Zamboanga, mga kaibigan, hindi bababa sa 80 megawatts. Yan ang demand ng Zamboanga. So ang nangyari, marami ang namagitan. Yung mayor ng Zamboanga, si Beng Climaco, ilang beses nagpatawag ng meeting sa mga representatives ng WMPC at Samselco. At yung nakaraang Huwebes, April 25 yata, if I'm not mistaken, itong si Attorney Wendell Soto naman, tumatakbong kongresista sa Zamboanga, ang naghain ng kanyang motion at sa Energy Regulatory Commission at hinihingi nito na ibalik sa dati ang sitwasyon ng kuryente sa Zamboanga. Ad cotelem yung kanyang motion to revert sa yung status quo in the past. At dahil diyan after the hearing, nagkaroon ng intervention nga itong ERC, and it was able to forge a compromise agreement, mga kaibigan, at which the WMPC and Samselco both agreed. At yung Samselco is willing to pay 220 million pesos as initial sa WMPC. In return, WMPC will supply power again because Samselco will nominate WMPC as a source of electricity. So, yan ang nangyari. Ang problema ngayon dito, maraming sumasawsaw ng mga politiko. Si Celso Lobregat, yung congressman ng Zamboanga, last minute, nagpunta sa ARC at doon ay nagsalita. At ngayon, sinasabi niya na yung efforts niya nakatulong daw sa compromise agreement. At si Beng Climaco, sinasabi rin na yung efforts talaga niya at ng City Council at ang isa sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng compromise agreement. So, ika nga, kanya-kanyang diskarte, mga kaibigan. Pero si Attorney Soto, simple lang ang sinabi niya. Nag-file ako ng motion at pinakinggan ng ERC yung motion ko, and then eventually tama yung sinabi ni Attorney Soto na pumayag, nagkaroon ng compromise agreement at balik sa dati. Magbabayad ang utang ang Samselco sa WMPC, so balik sa dati. Ganun lamang yung mga kaibigan ng diskarte dyan. Pero since pero maganda rito kay Attorney Soto, wala siyang sinasabi niya na, dahil sa pagpa-file ka ng motion, nagkaroon ng compromise agreement. Basta sa kanya, sinasabi niya, naghain siya ng motion sa ERC, pinakinggan ng ERC yung motion niya, na nakatulong yung kanyang pagpa-file ng motion. So, malinaw na malinaw yan, mga kaibigan. Sa panahon ngayon kasi, malapit na eleksyon, kampanya, so kanya-kanyang mga diskarte ang ating mga political leaders, di ba? Pero eventually, mga kaibigan, nasa tao yan kung sino ang kanilang iboboto. Pero sa opinion ko, si Mayor Beng Climaco, being the mayor ng Zamboanga, talagang malaki ang nagawang efforts para magkaroon ng solusyon itong problema ng blackouts, ng rotational blackouts sa Zamboanga. Imagine, minsan 2 hours morning and then another 1 hour sa gabi, minsan 3 hours straight. At dahil sa panahon ng politika, sinisisi naman nila kay Mayor Beng Climaco yung kawalan ng kuryente. Wag niyong sisisihin si Mayor Beng Climaco dahil ang problema nito, mga kaibigan, negosyo. Negosyo sa pagitan ng WMPC at ng Samselco. Sa Samselco, pag sinabi lang, hindi kami bibili ng supply ng kuryente sa inyo, WMPC, di malaki ang nawala sa WMPC. Kasi ang trabaho nila, ang negosyo nila, magbenta ng kuryente. Di ba? Ganun yan, negosyo yan, mga kaibigan. Walang kinalaman yung mayor ng Zamboanga dyan. Ang pinapalabas kasi ng mga iba, lalo-lalo sa kampo nitong si Lobregat, parang sinisisi si Beng Climaco, lalo-lalo na yung mga supporters itong si Celso Lobregat. Di ba? So, makikialam naman ng tao dahilan
na ang dahilan dito sa pagitan ng Sigalot, sa pagitan ng WMPC at Samselco. Pati nga yung shortage sa tubig, binibintang pa rin kay Mayor Beng Climaco. Alam niyo mga kaibigan, may mga tao kasi yung ang kikitid ng mga utak. Yung mga iba naman talagang nag-resort sa black propaganda dahil alam naman nila na naglalaban ngayon sa pagka-alkalde itong si Mayor Beng Climaco at si Celso Lobregat, yung congressman ng Zamboanga ba. Matagal-tagal na rin namayagpag itong si Celso Lobregat sa Zamboanga. Na kung hindi tayo nagkakamali, mahigit 20 taon na naging official yan papalit-palit lang ng pwesto from mayor to congressman to mayor. Yun ang mga kaibigan. Kaya nga yung press release ni Beng Climaco, doon talaga pinapaliwanag niya talagang ginagawa niyang efforts para sa Zamboanga. At kaya medyo matindi labanan nga mga kaibigan. Dahil pag natalo si Lobregat dito, mapapatid yung dynasty ng mga Lobregat. Yung kanilang pagkakahawak sa Zamboanga. Napakayaman itong mga Lobregat mga kaibigan. Hindi basta-bastang politiko yan. Talagang mga negosyante yan. Ngayon yung kapatid ni Celso, tatakbo na naman si Jomar. Tatakbo na namang kongresista. Dati, nung nakarang eleksyon, tumakbong kongresista yan sa District 2, talo. Ngayon naman, tumatakbong kongresista sa District 1. My goodness. Talon-talon mga kaibigan. District 2, District 1, District 1, District 2, District 2, District 1. Diba? Ang dapat gawin siguro dito, dapat dagyan na ng 2 distrito ang Zamboanga, additional 2 district. Dahil yung additional 2 districts mga kaibigan, talagang favorable yan para sa Zamboanga, sa constituency sa Zamboanga. Dahil alam nyo, ang populasyon ng Zamboanga mahigit ng 1 milyon, di ba? Yung isang distrito, 250 ng population, 250,000, isang distrito na yan. So, naging 2 kasi naging 500,000. Naging 750,000 ang populasyon. Ayaw naman itong si Lobregat na magkaroon ng isa pang distrito. Siguro natatakot. Dahil pag nagkaroon na ng isa pang distrito, maaaring yung mga ibang politiko ang mamayagpag. Mas maganda yun, di ba? Maraming pagpipilian yung mga tao. Pero kay Lobregat, gusto niya, hindi pwede, kailangan 2 lang para ako lang ang makatakbo. At wala nang iba. Gustong cornerin yata ni Lobregat yung congressional seat sa Zamboanga, pero hindi niya inisip mga kaibigan na pag nadagdagan ng 2 distrito sa Zamboanga at magiging 4, malaking tulong to kasi may mga congressional allocations dito. Diba? So hahatiin mo yung Zamboanga sa 4 na distrito, congressional district. So yung bawat congressman yan sa kanyang distrito, maibubuhos niya lahat ng mga suporta, mga infra projects, di ba? So, mas maganda yun. Hindi lang natin maisip kung bakit ayaw ni Lobregat na magkaroon ng dagdag na distrito. Hindi naman pwedeng ang isang congressman lang. 2 congressman meron ngayon sa Zamboanga. At hindi naman pwedeng isang congressman lang ang magdi-decide dyan. Kailangan laging 2. Pero siguro kung ako dito, mga kaibigan, dapat manghimasok na ang Pangulong Duterte. Di ba? Dito, yung Palawan nga, hinati ng Pangulo sa 3 Di ba? Paano yung Zamboanga? Gusto nyo bang mahati sa 3 o mahati sa 2? Kaya pag-isipan nyo na kung sino man ang mga tumatakbo ngayon. Siguro, ang incumbent ngayon si Manix Dalipe. Congressman Manix Dalipe. At pag siya'y nanalo uli, so that's good. Pwede niyang isulong yung additional congressional district. I understand si Mayor Beng Climaco pabor na pabor dyan. At yung mga Sambongueños, pabor na pabor dyan. Si Celso Lobregat lamang ang ayaw yata dyan, pati yung mga tao niya, ay mga kanyang mga followers. So, hindi natin malaman kung bakit masyado ang mahigpit ang pagkakahawak ni Lobregat sa Zamboanga. Ay yaman-yaman na niya, di ba? Bilyonaryo yan, mga kaibigan. Maraming
shares of stocks sa iba't ibang kumpanya, di ba? Korporasyon. So si Jomar Lobregat, mayaman rin yan. Mayaman to mga Lobregat, mga kaibigan. Si Celso, at one time, sa article na lumabas, na sinulat yata nitong si dating journalist na si Noel Tarazona, sinabi niya, si Celso Lorenzo Lobregat was the richest at one time, the richest mayor in Mindanao. Imagine that, mga kaibigan. Di ba? Talagang mayayaman yan. Pero yung grandfather yata niya, yung tatay nitong ng nanay niya, di ba? Si Kaling Lobregat. Diba? Magulo, hindi ko alam yung history nito, pero itong si Pablo Lorenzo, mga kaibigan, nasa pamilya ni Kaling. Tatay yata niya naging mayor din sa Zamboanga. That was a long time ago, diba? So sana magkaroon ng mga choices, yung mga taga Zamboanga, o sino ang karapat-dapat sa pagiging mayor ng Zamboanga, pagiging kongresista, vice mayor, at mga council members. So, yun importante dyan. Ang kailangan dito yung sinseridad ng isang tao. Tapos, pati ba naman si Governor Sakurta, pinag-iinitan pa nitong si Jawo. Si Jawo Ledesma, mga kaibigan, tumatakbo. Tumatakbo sa pagka-Congress. Pero binabanatan niya si Governor Sakurtan. Goodness. Yung pinipintasan mo, Jawo, napakarespetadong tao. Ginagamit sa propaganda. Itong si Governor Sakurtan na ngayon ay tumatakbo dyan sa Sulu Province. Nalimutan na yata ni Jawo Ledesma nang after the siege ng Zamboanga, nung umatake yung mga rebelde, sinong unang tumulong sa Zamboanga? Di ba si Governor Sakurtan? Yung anak niya si Toto Tan, yung asawa ni Governor Sakurtan na si Noronisa Tan. 3 barko, nagpadala ng pagkain dito, mga kaibigan, pagkain, noodles, bigas. Nagbigay pa ng 2 milyon cash. Alam natin to dahil nag-cover tayo. Hindi lamang isang beses tumulong sila Governor Sakurtan sa Zamboanga. Pati yung mga tausok sa Sulu. Nag-pull sila ng kanilang mga resources kahit hirap sa pagkuha ng pagkain. Nakapagpadala sila. Yan, huwag niyong kalilimutan. Di ba? Ikaw, ano nagawa mo? Jawo Ledesma, ano nagawa mo? Nagpakain ka ba ng tao? Wala di ba? Nagpunta ka ba sa mga relocation sites? Nagpakain ka ba? Nagbigay ka ba ng bigas? Eto si Governor Sakur, 3 barko. Hanapin niyo, mga kaibigan. Nandiyan dyan sa Google, i-google nyo. Yung after the siege, sino ang tumulong? Unang tumulong. Kinausap pa ni Governor Sakurtan. Si Basilan Governor Jumakbar at si Tawi-Tawi Governor Sadikol Sahali para magpadala ng additional tulong. Nagpadala rin sila ng tulong. Tapos ngayon, dinadawit nyo si Governor Sakurtan na gustong magkaroon ng federal form of government. Buang pala kayo Kung hindi kayo mga buang, ini-echo lang ni Governor Sakurtan ang kagustuhan ng Pangulong Duterte. Ang Pangulong Duterte ang may kagustuhan ng federalism sa bansa. Diba? Yan ang tandaan ninyo. Yung sinasabi ni Jawo na Sambasulta State, anong Sambasulta State ang pinagsasabi mo? Matagal lang meron yan Region 9 ang tawag dyan dati. Zamboanga, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi. Zamboanga Peninsula. Under yan sa Region 9. Pag sinabi mong Region 9, isang buong grouping yan. Diba? So, anong problema mo ron? Kung ang Sulu naman talaga belongs to Region 9. Diba? Whether you like it or not. Mas una pa yung mga Muslim dito kaysa sa inyo mga Kristiyano. Tapos sasabihin niyo na huwag pumayag na sakupin ng mga Moro ang Zamboanga, kundi ba naman kayong, nasa ng mga kukote ninyo? Nasa wet po? My goodness. Kung magsalita kayo, para kayo mga natibo ng Mindanao. Di ba, mga kaibigan? Ang kauna-unahan dito yung mga natives, yung mga lumad, mga subanen.
pumasok yung mga Islam, nagkaroon ng Muslim. Nung nagkaroon ng Muslim, mahabang panahon, dumating yung mga Kristiyano, dumating yung mga Kastila. Sinakop ng Kastila, Mindanao. Di ba? Nung umalis yung Kastila, pumasok yung mayayaman. Kinamkam yung mga lupa ng mga Moro, ng mga Muslim. Yan ang ilagay nyo sa utak ninyo. Hindi yung pati yung pilantropong si Governor Sakurtan, sinisiraan pa ninyo. Para lang sa inyo mga political interest. My goodness. Tanungin nyo sarili nyo, ano ba nagawa ninyo? Di ba? Ang sinasabi natin pinipintasan niya isang tao na tumutulong sa inyo. Na tumutulong sa inyo, my goodness. Imagine. Yung mga namamatay noon sa mga relocation site, hindi maipalibig dahil walang pera. Anong ginawa ni Governor Sakurtan? Nagbigay kay Konsehal Myra Paz Abubakar 2 milyon cash. Andun ako. Kaya alam ko. Kaya huwag ka magmamarunong-marunong. Kasi wala kang alam. Di ba? Andun ako mga kaibigan. Yung 2 million na yan, sinabi ni Governor, revolving funds yan. Pag may namatay, bigyan nyo kagad ng pera para may palibing. Magkano ibibigay? 7,500 bawat isang pamilya pag may namatayan. Pag dalawa namatay, 15,000. Kasi gagamitin yung pera pang bili ng mga tela, kulay puti, lahat ang gastos, ando doon. Kasi ang City Hall matagal mag-release ng pondo. Di ba? Sa Islam, mga kaibigan, pag namatay, dapat within 24 hours mailibing yan. Kaya itong si Governor Sakurtan nagbigay ng pera. 2 milyon. Ngayon, ang tanong ko, pwede nyo bang i-account yan 2 milyon? Kaya wag nyo simulan. Sinisimulan din yung propaganda labang kay Governor Sakurtan dahil sinuportahan niya si Celso Lobregat. Di ba? Wala, pabayaan rin nyo kung sinong gusto niya suportahan. Wala kayong pakialam doon. Kung sinusuportahan niya si Celso Lobregat, that's fine. It's none of your business. Pati ba naman yung suporta niya, ginagamit mo pa, Jawo, Ledesma, sa iyong political propaganda. My goodness. Ang gawin mo, i-lay down your cards, your platform of government para malaman kung sakaling swertihin ka at manalo ka, alam ng mga tao ano ang pinangako mo. Hindi yung sisiraan mo yung isang tao para lang sa sarili mong interest. Yun ang sinasabi natin. Diba? Kaya wag nyo simulan. Diba? Ang problema nga, tumulong nga yung tao. Naglabas ba kayo ng isang resolusyon? Pinapasalamatan si Governor Sakurtan, yung kanyang pamilya, at yung mga tausug na taga-Sulu na nagbigay ng tulong. Meron ba? Wala. Diba? Pero wala kayong narinig. Hindi importante kay Governor Sakurtan dahil pilantropo siya. Ang importante sa kanya, makatulong sa kapwa niya, Kristiyano man o Muslim o lumad. Walang tinitignan si Governor Sakurtan. At saka itong si Governor Sakurtan, si Kaling, at saka si Celso, matagal na sila magkaibigan. Di ba? Kung gusto mong tumakbo sa pagkakongresista, mangampanya ka na lang. Huwag mo nang idama yung ibang tao. Di ba? Yun ang sinasabi natin, mga kaibigan. Takot at takot kayo sa sarili ninyong mga anino, sa sarili ninyong mga multo. Yun ang sinasabi natin kami dito sa Radyo Mindanao, ako opinion ko, mas gusto ko si Beng Climaco over Celso Lobregat. Diba? So, ayun na yun. So, yung mga gustong bumoto kay Mayor, iboto nyo si Beng Climaco. Dahil marunong, babae, magaling. Diba? Pero yung kay Governor Sakurtan, hindi naman pag sinabi kong gusto ko si Beng Climaco, ayoko na kagad kay Governor Sakurtan. My goodness. Matagal na namin kino-cover si Governor Sakurtan. Kilala na namin yan, mga kaibigan. Di ba? Yan taong yan, pamilyang yan, walang ginawa kundi tumulong sa mga nangangailangan. Tumulong sa may hirap. Alam namin kung ano itsura ng Sulu noon. Nakilala ko to si Governor Sakurtan 1998 pa. Kung ano siya noon, ganun pa rin siya ngayon, mga kaibigan. Down to earth. Kaya mahal siya ng mga tausog. Sino ba nakapagpaganda ng Sulu? Di ba si Governor Sakurtan? Siya lamang nakagawa ng kagandahan ng Sulu.
Hindi naman natin dinadown yung mga naging gobernador. Pero iba ang vision nitong si Governor Sakurtan. Kusog ang tausog. Kusog-tausog. Ang vision ni Governor Sakurtan, mga kaibigan, para sa kinabukasan ng mga tausog dyan sa Sulu. Maganda Sulu ngayon. Mga reporter, dati kami, pag nagko-cover kami ng Sulu, alis ang barko dito, dadating doon mga alas 4. Madilim. Madilim yung pier ng Hulo. Walang bumababa sa takot dahil magulo pa noon. Pero ngayon, pumunta kayo ng Sulu, dumating yung barko ng alas 4, kita nyo, parang may circus maraming tindahan ng bukas, maraming mga negosyante, madaling araw yan. Noon, hindi uso yung ganyan Ang problema lamang sa Sulu ngayon, mga kaibigan, yung mga abo saya. Yan. Walang ginawa yan, kundi talagang gumawa ng kasabaan. Kidnapping. Ayaw magtrabaho Puro kidnapping. Gusto quick money. Problema ng militar yan. Problema ng pulis yan. Di ba? Ang local chief executive sa Sulu, malawak ang responsibilidad yan, mga kaibigan. Civilian yan in nature. Yung problema sa mga insurgents, sa mga rebelde, nasa kamay ng mga military officers yan. Nasa kamay ng mga police officers. Yan ang trabaho nila. Ngayon, kung tatamad-tamad ang isang commander, talagang mamumblema sila sa Abu Sayyaf. Dahil siyempre, lumalaki yan. Nag-recruit yan. Ano ang gagawin mo para ma-counter mo yan? Di ba? So, dapat alam yan. Kung tatamad-tamad ang commander, pinapabayaan niya, mag-ooperate lang sila pag gusto, kung kailan nila gusto. O kaya, pag binangyari, saka lang sila kikilos. Wala talaga mangyayari. Di ba? Maganda yung ginawa ni General Batenga noon, Edgardo Batenga, yung dating commander ng Southern Command. Magaling, matapang. Kaya naman talagang tinapatan niya yung bangis ng Abu Sayyaf, yung kapanahunan na yan, mga 1990s, di ba? 1994, 1995. Kaya saludo ako kay General Batenga. Tapos saludo rin ako kay General Angelo Reyes. Kaibigan ko talaga, mga kaibigan. Kaya lang, kawawa naman at namatay. Si General Hermogenes Esperon, kaibigan ko. Kung tawagin ko yan, tatay. Dahil yan ang mga galing. Meron pa ako isang kaibigan, kung hindi namatay, siguro siya na chief of staff ngayon. Si General Dan Lucero. Problema, kung sino pa yung magagaling, kung sino pa yung mababait, sila pang nawawala sa mundo. Pero buhay pa si General Tatay Esperon, si Jun, Tatay Jun. Buhay na buhay. At talagang siya ang National Security Advisor ng Pangulong Duterte. Di ba? So yun ang sabi natin, dapat talaga magkaroon ng pagkakaisa. Dahil kung walang pagkakaisa, kung puro politika, talaga kawawa yung mga Pilipino. Yung Pangulo ngayon, walang ginawa, kundi puro mura maririnig mo sa telebisyon, sa radyo, sa mga panayam sa kanya. Puro pagmumura. Di ba? Pati yung Canada, minumura. So, yun ang mga problema. Di ba, mga kaibigan? So, kailangan maging mapagmasid tayo. Kung ang Pangulo natin, medyo iba. Ibang-iba yung Pangulo ng Pilipinas ngayon, mga kaibigan. Wala kang marinig sa bunganga, kundi pagmumura at patayan. Papatayin ko kayo, mga putang ina ninyo. Don't destroy my country. I will destroy you. I will kill you. Ayan. Yan ang maririnig mo sa bunganga ng Pangulo. Pero wala siyang magawa pagdating sa China. Ninanakaw ng mga China yung ating likas yaman sa karagatan. Okay lang. Di ba? Yung mga Pilipino, hinaharas ng mga incheck. Walang magawa yung pamahalaan. Walang magawa Pangulong Duterte. Pero yung basura na matagal na naririto, galing sa Canada, sabi ng Pangulo, he will go to war over a pile of trash.
Pero yung China, ininanakaw yung ating likas yaman, okay lang. Diba? So, yun ang matindi. Diba? Ang Pangulong nag-advocate ng federalism. Yung anak naman niyang mayor, si Sara Duterte ng Davao, ayaw naman sa federalism. Diba? So, yung kinakampanya ng Pangulo, na kanyang kandidato, ayaw naman ni Sara Duterte. Meron sa sarili niyang diskarte. So, makikita niyo mga kaibigan, napaka-dysfunctional. Diba? Si Sara Duterte, nag-aspire maging Pangulo. Pag bumaba na yung tatay niya. Sa 2020. Kaya nga bumuo siya ng hugpong ng pagbabago. Yan. Kailangan talaga ni Sara Duterte na tumakbo bilang Pangulo. Dahil kung hindi siya tatakbo bilang Pangulo, hindi niya mapoprotektahan ng Pangulong Duterte. Dahil, eto sasabihin sa inyo mga kaibigan, pag bumaba ang Pangulo, natapos ang kanyang termino sa 2020, puputaktiin ng mga kaso yan. Maraming criminal cases na naghihintay diyan kay Duterte. Lalo-lalo yung oposisyon, talaga maghahain ng mga kaso to. Anong mga issue? Yung issue ng drug war ng Pangulo. Yung extrajudicial killings. Di ba? Marami pang iba. Siguradong maghahain ng kaso ang oposisyon. Lalo na itong si dating Pangulong Duterte, Noynoy Benigno Aquino. O kaya si Marojas. So, sinong posibleng makabangga sa pagkapangulo ni Sara Duterte? Sabi ng tatay niya, Pangulong Duterte, magkatumakbo, nako, mahirap. Sabi ng Pangulo, siya nga raw napasubo siya nung tumakbo siyang Pangulo. Diba? Napasubo siya. Sabi niya, mababa ang sweldo. Tapos marami pang mga grupo, tao ang ayaw sa kanya. Yun ang problema ron. Diba? Sabi niya kay Sara, huwag ka na tumakbo. Si Sara talaga tatakbo. Dahil dyan na lahat ng signs, mga kaibigan. Nagtayo siya ng kanyang sariling partido, yung hugpong ng pagbabago. Nakipag-alyansya siya kung kani-kaninong mga political groups. Umikot, lumibot sa buong bansa para makipag-coalesce o kaya makipag-alyansa sa mga iba't ibang tao. Pati nga yung mga Marcos, kinakampanya ni Sara Duterte. Mga mandarambong yan, mga kaibigan. Inubos niya ang kabanbayan ng inang Pilipinas nung kapanahunan ng diktador na si Ferdinand Marcos. Diba? So, yan ang kinakampanya niya. Kinakampanya rin ni Sara Duterte si Senator Bong Revilla, si Senator Jingo Estrada, na inaakusahan na nagkamal ng limpak na salapi mula sa pork barrel. Nauugnay, di umano, dito kay Napoles. Diba? So, yan. Nakikita nyo naman. So, nasa sa inyo na mga kaibigan. Kung makikinig kayo kay Sara Duterte, kung makikinig kayo kay Pangulong Duterte, that's fine. It's your choice. Diba? Simple lang yan mga kaibigan. Kung inaakala ninyong makakapagbigay ng magandang kinabukasan si Sara Duterte bilang Pangulo, fine. Iboto ninyo. Kung nakikita ninyong maganda ang ginagawa ng Pangulong Duterte sa kasalukuyan, fine. Suportahan ang Pangulo. Di ba? At doon sa mga iba naman na ayaw sa Pangulo, ayaw kay Sara Duterte, maghintay. Maghintay ng tamang panahon. Sa 2020, tumakbo kayo. Diba? Sinong posibleng tatakbong Pangulo? Sa 2020. Nandiyan dyan si Senator Grace po. Consistent number 1. Si Senator Grace po. Napakagaling. Sayang yung kanyang ama-amahan, mga kaibigan, si FPJ. Si Ferdinand po Jr. namatay. Sayang. Napakabait. Sino pa ibang pwedeng tumakbo? Andyan si Secretary, si Justice Antonio Carpio. Mag-retire na yan. Magaling.
Magaling itong si Carpio. Dahil siya talaga ang nakikipagngasngasan dito sa sa pamahalaang Duterte sa issue ng Philippine sovereignty dyan sa South China Sea. Di ba? So kung si Antonio Carpio tatakbong Pangulo, good. Kung pareho silang tatakbo ni Grace po, di mas maganda pagpipilian ng mga tao. O maaaring maging Pangulo si Grace po at Vice Pangulo naman, ikalawang Pangulo itong si Carpio. O pwedeng maging presidential candidate si Carpio at vice presidential bet naman itong si Grace po. Di ba? Yan ang mga senaryo eh. Si Marojas, tatakbo na naman yan. Yeah, Marojas, sino pang tatakbo? Marami pa. Mali mo, biglang tumakbo vice president si Panfilo Lacson, si Senator Ping Lacson. So yan ang mga senaryo mga kaibigan. Antayin natin yung 2020. Dahil magandang labanan yan. Kaya itong eleksyon ngayon, 2019 mga kaibigan, napakahalaga. Dahil ito, positioning of forces na to. Kaya lang yung opposition ngayon, yung kanilang 8 diretso. Nako, tagilid eh. Tagilid ang 8 diretso. Dahil may mekanismo ang Pangulo. Pag bitbit ng Pangulo yung kanyang mga kandidato, nako, at parang yung banat sa oposisyon, sa 8 diretso, wala na. Gamit-gamit na ng Pangulo yung machinery ng pamahalaan laban sa 8 diretso. So, pero napaka-importante ngayon mga kaibigan. So, positioning na to, kung sino man ang manalo mga kaalyado ng Pangulo, not necessarily na automatic ang suporta nila kay Sara Duterte. Diba? Siyempre, isipin yan. Kunyari, yung mga kandidato ng Pangulo sa mga probinsya na sinusuportahan niya, pero hindi naman sinusuportahan ni Sara Duterte at iba sinusuportahan niya, pag nanalo yung mga kandidato ni Pangulong Duterte, hindi nila mailimutan na sinuportahan ni Duterte ang kalaban nila. Di ba? Sinuportahan ni Sara Duterte ang kalaban nila. So, yun ang mga posibleng senaryo dyan. Di ba? At pag wala yung suporta ng mga local leaders kay Sara Duterte, delikado siya. Di ba? Delikado siya mga kaibigan. So, napakahalaga ng 2019 elections, midterm elections. Napaka-importante nito mga kaibigan. Dahil dito nakasalalay kung ano ang magiging kalalabasan ng suporta ni Sara Duterte. Makukuha niya ba suporta ng mga taong kumampi kay Pangulong Duterte? Yeah. Hindi naman lahat ng kumampi kay Pangulong Duterte kakampi kay Sara Duterte. Dahil alam nila, iba sinusuporta ni Sara Duterte, ba't sila kakampi kay Sara Duterte? Di ba? Ngayon, maraming propaganda itong si Mayor Sara Duterte. Siyempre, kailangan niya yan. Kung siya tatakbo sa pagkapangulo, kailangan niya yan. Kailangan ngayon pa lang, ipakita niya na matigas siya. Di ba? At tignan natin kung hanggang saan. Hanggang saan ang takbo ng politika sa ating bansa. Okay? Importante yan. Ayan ang kailangan. Di ba? At kung walang mga ganyan, talagang yan. Talagang matindi. So, tignan natin mga kaibigan kung anong kalalabasan. Di ba? Kung anong kalalabasan dahil itong pagkakaupo ni Pangulong Duterte sa bansa, marami nangyari. Maraming mga pagbabago, mga United Nations na talaga binabatikos tayo. Yung Amerika, yung ibang mga bansa, di ba? Maraming issue. Dahil nakakatakot ngayon, daming patayan maraming patayan Yung build program ng Pangulong Duterte, lahat yan galing sa utang. Galing sa utang yan mga kaibigan, galing sa train law. So sa Pangulo kasi hoda, basta ako importante magawa ko yung yung build na yan. Wala akong pakialam kung lumubog sa utang ang Pilipinas, yan na nasa utak ng Pangulo. Basta ako 2020 tapos na ako. So
Ang mangyayari dito mga kaibigan, lahat ng inutang ng Pangulo, ang magbabayad yan tayo, yung mga anak ko, yung anak ng anak ko, yung anak ng anak ng anak ko pa. Kasi malaki utang ng Pilipinas. Di ba? Malaki utang ng Pilipinas. At lalo lumaki nung umupo ang Pangulong Duterte. Hindi lamang utang ang lumaki, pati buwis lumaki. Di ba? Yung kapanahunan ni Gloria Arroyo, kapanahunan ni Benigno Aquino bilang mga Pangulo. Pag tumaas ang buwis, protesta na agad sa kalsada. Ngayon, nung tumaas ang buwis, daldal yung mga Pilipino. Naku, putak na, taas-taas na ng buwis. Yung juice drink, 16 pesos na ngayon. Dati, 8 pesos lang. Ano magagawa nyo? Binoto nyo si Duterte. Diba? So, ika nga, you have to bite the bullet. Diba? Yan ang binoto ninyo, yan ang pinili ninyo, so magtiis kayo. Diba, mga kaibigan? Ganun lang kasimple yan Kailangan magtiis kayo kasi binoto nyo Pangulo. Kung hindi nyo binoto Pangulo, wala kayong diba? Pinili nyo Pangulo yung Pangulo nagbumura. Pati Diyos minumura, pati Santo Papa minumura. Pati mga obispo, mga pare, pinagbabantaan papatayin. So, binoto nyo yan. So, wala kayong magagawa. So, magtiis kayo. Okay, magreklamo. Di ba? Suportahan ninyo Pangulo. Kasi yan ang pinili ninyo. Yan ang sinuportahan ninyo. Alright? Ngayon mga kaibigan. Doon sa mga nangangailangan ng pondo. Ito magandang balita ito. Doon sa mga negosyante, may mga negosyo, kulang ang pera o gustong magdagdag ng negosyo, maaari kayo mag-loan mga kaibigan. Napakababa lamang ng interes sa First Standard Finance Corporation sa Zamboanga City. Napakababa ng kanilang interes. Maaari kayong mag-loan. Lahat ng klaseng loan, kailangan ninyong loan. Business loan, housing loan, car loan, di ba? At yan ang kasagutan ng First Standard Finance Corporation. Ngayon mga kaibigan, nagbebenta sila ng mga segunda mano sasakyan. Meron silang Fortuner, meron silang Montero, meron silang pickup na Strada, meron silang Accent, Hyundai, ano pa, di ba? Maaari kayo tumawag sa kanilang hotline sa 0995-520-2358 or sa kanilang telephone number 992-5480. First Standard Finance Corporation, mga kaibigan, sagot sa inyong problema sa salapi, sa negosyo. Kung magpapagawa kayong bahay, kulang. Andiyan dyan ang First Standard Finance Corporation. At syempre, huwag niyo kalimutan mga kaibigan, yung aming producer, yung Mindanao Examiner Regional Newspaper. Available na po sa inyong mga paboritong newspaper stands, sa mga newspaper dealers, sa Zamboanga, sa Pagadian, sa Kidapawan, sa Cotabato, sa Davao, sa Cebu, sa Quiapo, meron tayo yan. Ang Mindanao Examiner Regional Newspaper. Maganda ang headline nila ngayon. Yung sinabi ng Pangulo, huwag kayo pupunta sa mga dayuhan na, huwag pupunta sa Zamboanga kasi may bantarang terorismo. Ayan ang banner ngayon. Kawawa naman yung mga taga Zamboanga. Sana ang ginawa ng Pangulo, ipinag-utos na lamang niya sa militar at sa pulisya na higpitan ng seguridad. Kesa naman sabihin na, oy, huwag kayo pupunta sa Zamboanga kasi delikado. Andiyan yung ISIS, andiyan yung Abu Sayyaf, di ba? Bakit? Yung Davao nga, mga kaibigan, binomba yung Sasa Wharf, binomba yung kanilang night market. Sana sinabi ng Pangulo, huwag kayong pupunta sa amin lugar, sa Davao City. Kasi nandiyan yung ISIS, binomba nila yung Sasa Wharf, binomba nila yung night market namin, maraming namatay. Hindi naman niya sinabi yun. Binanggit niya Zamboanga. Sabi ng pulis, mga kaibigan, wala naman nangyayaring terorismo sa Zamboanga ngayon. Tagal na. Tahimik ang Zamboanga sa ilalim nitong si Mayor Benclimaco. After nung bombing, mga kaibigan, dyan sa Sri Lanka, di ba? Mga simbahan at hotel, binomba, suicide bombing, dami namatay. Agad na pinag-utos ni Mayor Benclimaco na maghigpit ng security sa mga mosque and churches. Sabi naman ng police ba, even before itong Sri Lanka bombings, talagang maghigpit na kami. Mahigpit talaga kami. Kaya naman napakaganda ng peace and order ngayon prevailing in Zamboanga City. Kaya lang nasira kay Skarte.
dito kay Duterte. Sinabi niya, huwag kayo pupunta mga dayuhan sa Zamboanga, ha? Sinabi niya sa isang forum, na nandun yung mga dayuhan. Pero nung nagkaroon ng atake sa Davao, wala siya sinabi na huwag kayong pupunta sa Davao kasi inatake kami. Inatake kami ng ISIS, di ba? Wala yun ang nakakalungkot doon, mga kaibigan. Bueno, wala na tayong oras, mga kaibigan. Nais tayo magpasalamat sa aming producer, ang aming bagong producer, ang Mindanao Examiner Regional Newspaper, at pinoproduce nila ngayon ang ating programa, ang Radyo Mindanao. At syempre, yung masipag kong production assistant, si Reynold Ong. Napakasipag niya, mga kaibigan. Si Reynold Ong. Pag tumakbong konsehal ito, mga kaibigan, sa Zamboanga, huwag niyo kalimutan na Reynold Ong for Councilor. At syempre, yung ating bagong media partner, Zamboanga Post. Thank you so much. Meron kami bagong media partner. At sa lahat ng mga advertisers natin, mga kaibigan, sumusuporta sa Radyo Mindanao, maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang sa susunod na bukas, mga kaibigan, kami mapapakinggan ninyo. Pumunta lamang kayo sa Mindanao.examiner.com at pakinggan ninyo ang ating programa. Maaari nyo i-like ang page ng Mindanao Examiner Regional Newspaper. I-like ninyo share and page ng Radyo Mindanao. Maaari nyo i-like and share ang page ng Zamboanga Post. At sa lahat ng ating mga kababayan sa abroad, trabaho lang, ipon lang, at para napakahirap ng buhay sa Pilipinas. Konting tiis lamang dyan sa abroad. Sa Saudi Arabia, sa Hong Kong, sa Europa, sa Amerika, sa lahat ang kung nasaan man ang mga Pilipino na ngayon na nagtatrabaho. Konting tiis lamang. Kasi mahirap ang buhay sa Pilipinas. Mahirap na mahirap ang buhay. Napakahirap. Maliban lamang sa mga politikong magdanakaw at kurakot. Napakasarap ang buhay nila. Pero sa ating mga malalita, kailangan nating kumayod upang tayo mabuhay, mapakain natin ang ating mahal sa buhay ng galing sa malinis. So mabuhay ang mga OFWs, mabuhay ang mga Pilipino. Ito po niyo, Bang Lingkod, Dallas City, nagsasabing I love you, mamwa, chup chup.